guys, magandang hapon. Hapon na. Tapos sila nyo dito guys, oh. Yan, oh, may yellow. Kasi nakikita nyo na ngayon yung mga bulaklak. Wait, makita ko sa inyo yung harapan ko. Wait lang. Ayan yung mga ganito. Mga maliliit. Ayan. Na namumukadkad ng mga flowers because that's the sign of spring. At kung makikita nyo ba dyan, oh, malakas yung tubig. Dyan sa may likod ng ko. Maliit lang yung sa kabila. Anyway, tapos na yung klase ko for today's video. Charot. Today is Wednesday. At malakas yung ano ng ang tubig, oh. Kita niyo ba yan? At iba nang pinakita ko sa inyo dati, ito ay ano to, tawag ito, white because of the snow. Ngayon, green na. Balik kasi sa green. Ayan. So yun. So yes, pauwi na ako ng bahay at nag-decide ako na after ng school, medyo maaga kami pinauwi eh. 12:20 ganyan. So maaga na tapos yung klase namin. So nag-decide akong gumala-gala muna sa bayan. Nag-window shopping. Tingin-tingin lang ako doon. Tapos ngayon ay nag-decide na ako na maglakad na lang pauwi. Kasi malapit lang naman. 15 minutes walk. Pagka nilakad mo siya, 15 minutes. Pero pagka sumakay ka, 5 minutes. So, yes. At hindi naman ako nagmamadali. So, yes. Nilakad ko lang. Tapos, nag-decide ako na dito dumaan sa park. Ayan. Ngayon, hindi na siya masyadong malamig ngayon, guys. Hindi na masyadong malamig yung yung panahon. But, I still wearing my winter jacket. Kasi, may pagka umuulan. Ganyan. Maganda kasi itong winter jacket ko, guys. Pagka maulan. Tapos, parang ko na rin siya. Mahangin ngayon. Parang ko na rin siya. Ang tawag dyan? Sa atin, yung kapote. Parang raincoat ko na rin siya. Ganyan. Kasi nga, hindi ito nababasa yung loob, guys. Yan, oh. Pero sa loob nito, may naka-ano lang kasi ako, naka-t-shirt. T-shirt yung blouse ko to. Tapos, may another ako sa loob. Grabe yung tubig, oh. Malakas yung ng tubig. Diba? Ayan, so, konting lamig lang. Ayan, nakita ko sa inyo dito. Parang mga mga guys, mga cherry blossoms ay nagbo-bloom na. Ang ganda. Wait. Ako yung nakikita nyo, wait lang ha. Dito sa harapan ko meron. Ano yan guys? Anong cherry blossom? Parang lang. Nakikita nyo ba? Yan. Puti yan siya. Puting mapink. And I'm here. Ang lamig. Siguro wala naman naglalakad sa likod ko, no? Na magtataka sila bakit ang ganito ako. Diba ang ganda? Ang ganda dito sa park. Wala masyadong sasakyan. Kaya gusto ko rin dito dumaan kasi nga idaanan doon sa main highway na sa bahay namin. Kaso lang, ang dami ng sasakyan. So, I cannot make video. Nahihiya. Ayun, parang mapupuno na yung ilog naming maliit dito. Tingnan nyo guys, di ba? Malapit sa puno. Kasi kagabi nga umulan. Umuulan guys, kaya ganun. Pangit yung weather nitong mga nakaraang araw. Tingnan, di ba? Kita nyo din sa may takong ganyan. Yes. So yes, see you later. May mga naglalakad kasi tapos makasalubong ko din. Ayan, so yan, see you later. Wow. Kita niyo ba yan guys? Kung gaano kalakas yung tubig. Siguro pagka lumakad ako dyan, dadalhin ako ng tubig, no? Ayan, oo. Ang ng tubig ngayon. Ayan yung aking guys, oh. Kita niyo ba? Kasi naka 0.6 ako kanina eh. Kaya ganun. Ito, oh, di ba? Malakas yung tubig guys. Tapos ayan yung aking oh. Yung aking pinaglalaruan na Marinig mo yung mga huni ng ibon. Yan. Ang ganda, di ba? Kita nyo? Oh. Maano lang yung tubig, malabo. Anong tawag doon? Malabod. Malabod. Malabo. Yung dunkel.
Wow! Yung mga puno. Wait lang, puntahan nga natin. Guys, makita ko sa inyo. So guys, may bulaklak. Ewan ko kung anong bulaklak ito guys. Ayan oh. Oh. Ganda, di ba? There's a monkey. Dumaan ako dun sa bulaklak na yun. Parang ano siya, di ba? Ganda, di ba? Ganda. Diba? May nag-iisang bata naglalaro dito sa ano. Pero nandito naman yung nagbabantay naman. Wow, tignan niyo dito guys. Wait lang ah. Hindi yan naghihiwalay. Ngayon himiwalay na siya oh. Ayan oh. Tapos may mga ano dito guys, yung mga design. Ayan, kung ano makikita mo dito sa ano, sa park. Ayan, ganyan. Diba? So hi guys, sa bahay na pala ako. Diba? Tumunog kasi ininit ko yung ano, yung sopas. Kakain tayo ng sopas. Ayun yung aking lunch ngayon. Wait. Charot. Finally, we're going to eat lunch. Charot. Ayan guys, nakita niyo ba sopas? Iluto ko to kagabi guys, na natira. So, ito yung aking lunch ngayon. Tapos, yung tinapay ko rin na natira, na nagpabili ako ng tinapay sa asawa ko. Yung paborito kong tinapay. Ito. Bali, nagpabili ako sa kanya kaninang umaga, habang ako nagpe-prepare. Habang ako ay nagprepare, nagbibihis, ganyan papuntang school. Tapos siya naman, pumunta siya ng Aldi kasi nga para, sabi ko sa kanya, gusto ko ng tinapay na to. Ito yung favorite ko as of the moment tinapay guys. Yung nakaraan, ang gusto kong tinapay yung ano, yung binibili ko. Yung may cinnamon. Ngayon, parang hindi, ayoko na nun. Kasi parang natatamisan na ako sa kanya. Tapos ito na yung gusto ko guys sa tinapay. Ayan, oh. Plain lang to guys sa tinapay, ganyan oh. Ganyan siya. Oh, diba? Oh. Mas malaki pa sa mukha ko. Ito yung gusto ko. So, binaan ko to kaya sa school. Tapos, nung break time kami, tinan mo, ginanon-ganon ko lang. Ito po, ang dalawa kasi itong, ano, yung binaon ko. Tapos, yung break time kami, ito yung kinakain-kain ko. Tapos, may natirang itong natira. Tapos, nung nag-break time kami ulit, hindi ko na naisipang kumain. So, hindi ko siya nakakain din. Kasi nga, naghanap ako ng mga, nag-browse ako, tapos ako ng mga translation doon. Kasi nga may mga words talaga na sobrang hirap, ganyan. Kasi online test training, ganyan. So, medyo may mga words na medyo hindi ko talaga maintindihan. Hindi ko maintindihan. So, kailangan kong i-search at hanapin kung ano yun habang break time, ganyan. Kasi, yes, ganun. So, yun. Tapos, 3 pala itong binili ng asawa ko kasi sabi niya, kainin hanggang mamayang gabi ko daw. Kasi nga, favorite ko nga ito, tinapay na to. So, 3. So, ito kainin ko. Sabi ko sa kanya, bakit 3? Sabi ko, 2 lang. Sabi niya, hindi, para hanggang mamayang gabi mo yan. Para hindi maano yung cravings sa tinapay. Yan, so, yan yung tinapay. Yan, so, kain tayo, guys. Ito yung aking lunch, diba? Ang ganda-ganda kayo nasa labas sa park, diba? Parang malamig pa itong akong ankle. Parang hindi pa masyadong init. Malamig-lamig pa. Wait lang. Initin ko lang guys. Ulit. Ayan. Init na siya. Diba? Diba ang laki nitong ano ko? Charot. Ang dami din ako nakain kagabi. So, kain tayo guys. Ayan. Init-init na siya. Hindi ka ano. Kasi nga, tinaasan ng asawa ko yung temperature ng ref. Kaya, sarap. Ang uminit itong ano, mangkok. Pero itong laman hindi. Kain tayo. So, may sasalang ako ng labahan naming decolor. At maglinis ng konti sa bahay.
So, yun. Mm. Guys, I'm back. Ayan, so, kung pansin nyo, di ba, bagong ligo na ako. Bagong ligo ako, guys. At ano nyo, kanong oras na? Alas 7. 7:10. Alas 7 ng gabi. So, kakatapos ko lang magligo, guys. Alam nyo, naliligo ako pagka hapon o di kaya gabi. After ng school or ganon. Kasi, para kinabukasan, hindi ako mahirapang magpatuyo ng buhok. Ganon. So, yes, kaya naliligo ako ng gabi para kinabukasan, katawan na lang, tapos, ganun. So, yes. Para hindi ako mahirapang magpatuyo, kasi hirap magpatuyo, tapos syempre, aanuhin mo pa yung buhok mo, 'di ba? So, yes, guys. Charot. Tsaka okay na yung paggabi. Yan, tapos matutuyo siya ng kanya. 'Di ba? Tingnan yung buhok ko. Curly na siya uli. Charot. This is the real. And then I just making some magic. Charot. Hindi, ngayon ay, dahil balak ko sanang magtulog, kaso lang hindi naman ako nakatulog kasi nag-ano nga ako ng bahay namin, naglinis, tapos naglaba nga ako, 'di ba? Tapos natapos ako maglinis siguro mga alas 5 na. So hindi ko na inisip magtulog. Nag-edit na ako ng video para meron akong para ma-upload ko yung video ko nung nakaraan. Ayun, so yun. Tapos ngayon, nagpahinga lang ako after ko mag-edit, tsaka ako ngayon nagligo. So ngayon, iniisip ko kung ano lulutuin ko sa asawa ko na hapunan. Patatas lang siguro. Patatas, ganyan. Tapos may ano naman dito. So yeah, we'll see later kung ano yung maluluto ko. And so, ayan nga guys. So, nag-decide na nga ako na patatas na nga lang dahil patatas is life sa aking Diyosawa. So, ayan na nga. So, yes, nagbabalat na ang inyong lingkod ng patatas para sa aking Diyosawa. Ayan. So, magpapakulo lang naman ako niyan. Ayan, nilagang patatas lang naman yan, mga Mars. Ayan. Tapos, syempre, nagluto na rin ako nitong dalawang sausage. Ayan lang kapartner nung kanyang patatas. Ayan. So, yes. That's my husband's dinner for today's video. Ayan. Simplihan lang naman yung gusto ng aking asawa. Kaya, ayan ang dinner niya. So, yes, guys. Ayan. So, nagluluto na ako. Diba? Ayan na napag-desisyonan ko. At kung makikita ninyo sa ating orasan, yes, it's 7:25. So, yun. Ayan, so yes, and hulaton, nagbisaya. Ayan, so waiting lang ako din sa asawa ko pagdating. Tapos nakain lang kami guys. So, yun lang ang vlog natin for today. So, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. So, thank you guys for watching and I hope you enjoy this video. Even if sarap, parang wala lang. Charing. Ayan, so yun. So, please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Always smile. God bless us all. Thank you. See you for our next vlog.